Kinatatakutan sa isang barangay sa Catanduanes ang isa umanong lumilipad na ataol na nangahabol pa raw ng tao. Ang misteryo ng flying ataol natampok sa gabi ng lagim ng kapuso mo, Jessica Soho. Panoorin po natin. Ikaw? Ano ang gagawin mo kung sa paglalakad mo makakita ka ng lumilipad na ataol? Mga bata pa kami, apat kami mag-amigang sama-sama kami panghuli ng hipon sa ilog. Ayon sa kwentong bayan ng mga taga-Catanduanes, bilisan niyo! Lumilipad na ataol daw ang nagpapakita sa mahiwagang puno ng balete. Binaliktad namin yung mga damit namin pati pante. Pagdating nila sa asilad, malapit na kami doon sa balete, may kabaong na nakaharang doon maraming ilaw ng kandilang. Ang balahibo namin sa katawan, parang nagtarayo. Ang gusto ko talaga, makita ko. Ang nakita ko, ataol na, 5 feet, tapos mayroong espyon na sa taas. 3 gabi akong talagang, palagi akong nangaginip. Dahil sa siguro sa sobra kong takot. Dumadaan kami doon, lumalakas yung hangin. Tapos kinikilabutan ka na, patingin-tingin ka kaliwa kanan. Takpan niyo yung mga mata niyo. Pakiramdam ko mayroong sumusunod. Diretso lang, ano? Diretso lang! Bilog siya, ma'am. Nag-spark yung mga apoy niya. Mayroong mata, mayroong ilong, at saka mayroong bunganga. Nakakatakot kasi gumugulong, mayroong apoy. Paliwanag ng eksperto sa lumilipad na bilog na apoy. Ang Santelmon ay hinalaw sa salitang Saint Elmo's Fire. Ang karamihan ng mga istorya ng Santelmon nangyayari sa mga bukid, sa mga pagitan na yan, dyan tinatambak yung mga organic material tulad ng mga dahon na pinutol na. At sa matagal na panahon, nagpo-produce ito ng gas dahil sa fermentation. May kumikidlat, merong lakas na electric charge, hinihigop itong mga gas na to at nakikitang namumuo yung ball of fire na yan. Wala na yatang katapusan ang katatakutan ng lumilipad na ataol dahil muli na naman itong nagpakita. Noong gabing yun, pumunta kami ng inaya kaming magharana. Uwi na. At tapos, kakantahan. Kaya, ginabi kami ng ano, uwi. Nakita kami na ang kabaong. Pare, kabaong! Kumuha kong bato. Hindi ko na ito nakagalaw. Dati, ang iba nagsasabi ng ganyan. Hindi naman kami naniniwala. Nung pagkakataon nga yung nakita namin, saka kami naniwala noon. Dahil sa isang super typhoon noong dekada 80, naputol ang puno ng balete na siya raw naging dahilan para matigil ang pagpapakita ng lumilipad na ataol. Tunay man o guni-guni ang mga pagpaparamdam, huwag kalimutan ang mensaheng mga limao na dapat alalahanin at ipagdasal sila ng mga naiwan nila sa mundong ibabaw.